to guys sa mga sugarol dito sa Japan, sa guys, pachinko na tawag, slot machine guys. Tip lang nito guys, kung gusto nyo po maka sa Tagalog, makatuto ng sugal or tuto ng paano manalo sa slot machine guys. Subaybayan nyo yung channel ko guys. Bago dyan, mag-subscribe kayo sa aking channel para malaman nyo kung paano ng mga machine sa Japan, kung paano madali na magbigay ang machine sa Japan. Yan guys, huwag nyo kalimutan mag-subscribe muna sa aking channel. Yan lang guys. Sa next video, mag-comment lang kayo kung gusto nyo, i-share nyo. Yan lang guys. Yan ang ginagawa natin dito. Yung natin, pagtapos ng trabaho, punta tayo doon. Pero mag-ingat kayo guys sa inyong bulsa kasi bunay kayo guys. Ang dalawang klase ng matama mo sa slot, may regular saka yung may big bonus, may small bonus saka big bonus. Yan guys, huwag nyo kalimutan mag-subscribe at ipindutin ang notification bell ko guys para kayo sa aking mga bagong video po. Yan lang guys ang ating video. Next video, mag-comment kayo kung paano, kasi tuturuan ko kayo. Sige guys, bye.